magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! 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 Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga magulang na nahirapang gisingin ang kanilang mga anak today. Back to school na. Correct! Back to reality. Ayan, kaya matindi na rin yung traffic. Totoo. Dagdag mo pa yung mga binubungkal na kalsada. Totoo ka dyan. Dagdag mo pa na paminsan-minsan biglang uulan. Ayun, isa pa. Pero sabi nga, ang mga Pilipino ay resilient. Caring, hindi naman sa atin bago ito. Tama. Hindi na bago yung bungkal ng kalsada, hindi na bago ang traffic, hindi na rin bago ang tantrums ng mga bata. Check. Yan. So ang importante lang po talaga adjust. Ganun Ayan. lang talaga, kabisyo. Oo. Ay, nakakaloka. Alam mo kung ba't ko nasabi nakakaloka? Pagka ganito palang edad, Jegs. Grabe ka naman sa sarili mo. Ganitong edad. Ang sakit kasi ng likod ko, kaya ako naka-sneakers ngayon. Paano yung flash namin di gumagana? So dahil di siya gumagana, kailangan ko magpuno ng kalahati ng balde para buhusan yung Ayan. yung inodoro, di ba? Oo. Akala ko kasi 21 lang ako. Nagbuhat. Ang bilis ng pagtuwad ko para ang bilis ng pagtuwad ko para magpuno ng balde. Oh. At ang bilis ng pag-angat ko dun sa balde, I forgot. Hindi na pala ako 21. Oh. Sabi ko sa'yo, habang binubuhat ko, kasi para may pumitik din sa may likod eh. Sabi ko, Hindi lang Ang puso ni hirap. Nicole lang marupok, pati yung buto. Pati buto. Totoo ka dyan. Kaya, shoutout po sa mga magulang na mga ganitong edad, tas may mga anak pa pong bata. Ay, naku, nakakaloka. And marami talaga sa mga kagaya natin na kung minsan feeling natin, bida-bida tayo sa utak natin, Oo. kaya-kaya natin, pero pag ginawa na natin, Aray! Totoo palang sabi sa Bible, the spirit is willing but the flesh is weak. Mahina na pala ang mga buto-buto. Nakakalurk. Kaya wala lang, ihahalin tulad ko lang din po sa mga magulang na medyo may kaunting edad na, pero may mga estudyante pa pong bata. Ayan, may mga anak pa po na bata. Laban lang mga Ayan. mami at daddy. Kakayanin din po ito. So Correct. isa na naman pong panibagong school year at ang sarap po sa pakiramdam kapag ka nakakapagpatapos tayo ng isang buong school Yan, year. tama. Kaya isang reminder lang po dun sa mga bata. Pasensya na po kung very tita at very tito yung mga reminder ng ganito, 'di ba? Yan na nga lang ang gagawin mo, mag-aaral ka na nga lang, hindi mo pa ginagawa. Tama. 'Di ba? Correct. Nakakaya naman dun sa mga working students. 'Di ba? Yung pinagsasabay ang pag-aaral sa pagtatrabaho pero kinakaya nila ang gaganda ng mga grades. O Oo. ikaw, maayos, hinahatid, okay na okay ang buhay. 'Di ba? Hindi pumapasok ng gutom. May mga may mga taong pumapasok ng gutom, walang kain. Walang kain, hindi dahil sa nagda-diet, 'di ba? Kundi dahil diet by poverty. Ayan. Kahirapan Walang talaga ang choice dahilan. eh. Correct. Wala talaga silang choice. Pero kahit na ganon, na walang kain, pumapasok sila, nilalaban nila at maganda po ang mga grades nila kasi pinaprioritize nila. Ako naalala ko dati nung estudyante ako, ganun din ako, wala din kain eh. Pero 'di ba sa atin nung elementarya ka, kalahat sa probinsya pag dating ng noontime, uuwi, babalik sa hapon. Kasi malapit lang. Oo, so ako ganyan. nagbabahay-bahay na ako sa mga tiyahin ko. Oo. Di ba kadalasan sa probinsya yung may natatakpan sa gitna ng mesa. Ayan, correct. So Tas kung may bubuksan mo lang. jackpot. Minsan wala, lipat ka na naman sa kabilang bahay. Totoo, di ba? Diskarte. Diskarte lang yan. So, may mga ganyan na eksenang uuwi ka pa para lang kumain, di ba? Wala lang. Ito'y pagpaparinig dun sa mga maayos ang buhay Yan. ng mga estudyante. Tama. Kung hinahatid ka ng maayos, may maayos kang baon. Ang pinakamasaklap yung nag-iisip lagi yung nagpe-prepare ng baon kung nang ibabaon sa'yo, tas babalik. Hindi nagalaw. Oo. Di ba? Ang sakit sa heart Ang sakit sa heart. Although, masakit din naman sa heart talagang kainin yung
chicken na malungkot. Yung masaya naman siya nung prinito siya, pero Oo. pagdating ng tanghali, kasing tigas na siya ng ulo mo. Kaya medyo gets mo rin kung bakit bumabalik siya. Pero kahit pa paano, bawasan mo naman. Oo. At saka para din naman sa'yo yung baon na yan. Tama. Di ba? Natatandaan ko yung mga hotdog na ang lungkot. Yung kuluntoy. Kuluntoy na pagdating Pag-uwi, ng tanghali. hindi ginala. Hindi, pero ewan ko, Jigs, ha? Kasi yung mga klasiko, mga mayayaman sila, parang pare-parehas, sometimes, pare-parehas din naman kami ng lunch ng tawag dito, ng hotdog. Pero yung amin, una sa lahat, kasi syempre yung afford namin yung mga maninipis lang. Hindi namin carry yung jumbo kasi mas mahal yung jumbo Mas hotdog, mahal. di ba? Oo. Hindi ko alam kung ano yung mantika na ginagamit nila. Yung sa akin, ang lungkot-lungkot na talaga, luntutoy na talaga na hotdog. Yung sa kanila, ang pula-pula pa na hindi kumulubot. Ay, baka alam ko na kung bakit Ano? ganun. Sa'yo hotdog, sa kanila sausage. Hungarian. Oh, di ba? Pangmayaman. Or feeling ko, Jigs, parang feeling ko sa sa lagayan nila ng ulam. Posible Kasi din. diba, Baka sealed yung Oo, correct. Naka-vacuum siya. Correct. Tsaka yung mainit pa, Oo. kapag binuksan, makikita mo talaga may usok pa. Ayan, oo. Yung akin may usok, pero usok ng tambucho. Kasi Nausukan, kasi sa kanila ganyan. yan, may mga vacuum na. Correct. Tanong natin yan kung di lagay ng ice cream. Correct, totoo. O kaya, hindi pa naman uso ang microwavable noon, Oo, di ba? hindi So, pa. yung ang hindi ko makakalimutan, mga libre yun sa Pansit Canton eh. Pag bumili ka ng malaking Pansit Oo, Canton, may kasamang libreng, libre. correct, may Oo. libreng baunan. Tupperware lang kasi pinakamalakas sa atin Totoo, nun mayaman na nga yung naka-Tupperware eh. Hindi, naka-Tupperware, natatandaan ko, naka-Tupperware tayo, tapos naka-Tupperware din yung mga mayayaman natin, mga klase. Ang kaibahan lang, yung sa kanila bayad na, yung sa atin, hinuhulugan pa. Hindi ko talaga makakalimutan yun eh. Talagang pagbukas nila ng lagayan nila, yun yung patong-patong pa eh. Oo. Tapos may kasamang lagayan ng kutsara, Oo. tapos sa gilid. Tapos ang ganda-ganda talaga ng packaging. Oo. Kasi yung sa akin naka-plastic ng SM eh. Yung pag umaga humahampas sa binti ko, ang init. Pasensya na po, Ganon. sugat ng kabataan. Sorry, pasensya na po. Kaya siguro, alam mo, Jegs, ang dami kong tumbler, ang dami kong baunan, mga sugat ng kabataan kasi talaga, promise. Ayun. Kakaiba, pasensya na po talaga, as in, Isa kulang pa sa na kulang mga eh. mararamdaman namin na ang hirap namin, yung pencil box. Ay, totoo yan. Basta kanila ang dami. May mga pantasa pa. Correct, may pantasa, tas may piano. Pag pinindot mo yung number 1, lalabas yung sa lagayan ng eraser. Oo. Pag pinindot mo yung number 2, lalabas yung sa sharpener. Oo, ang daming compartment. Correct, ang daming compartment. May harap, may likod. Meron pa 2 floors, di ba? Sa ating pigsang bukas mo, yun na yun. Totoo. Ang isa pang sugat ng kabataan, yung talaga, yung crayons. Yun Ayun, talaga, isa pa Jex. yun. Hindi ko yung makakalimutan kasi mga klase ko, talagang sila, yung 128 colors. Oo. So, 128 colors ito, yung sa akin 16 lang, 3 pa dito black. Nakakalurky talaga! O kaya hindi may iiwasan, may mga bata na nag-uuwi. Sabihin natin masama, nagnanakaw kasi Ay, inuwi naku, yung nila mga gawain talaga ni Diego. Hindi ako kasali sa mga batang yan, ha? Gawain ni Diego, huwag tayong idamay. Ay, wala akong kulay na ito. Teka lang. Teka lang, madami siyang green, no? Hindi, pero gets kita. Hindi mo, kumbaga parang, bakit kaya, minsan, nabawa, ikaw magulang, medyo magtaka ka rin. Alam mo na yung lapis ng anak mo, isa lang or dalawa. Pag umuwi na 4, tapos may iba-ibang kulay, medyo mag-iisip ka rin, una, binigay ba ito? Hindi naman sa pinagdududahan mo yung anak mo, pero baka naman kinuha kasi natuwa dahil wala siya noon. Oo. So, kailangan din natin bantayan kasi syempre, hindi naman mabuti yun. Correct. Yung kumukuha ka ng hindi sa'yo. I-explain lang maayos, wag husgahan yung anak. Correct, wag agad. Oo. Pero explain mo lang, gusto mo, kasi ilang beses na ako nakarinig ng ganyang kwento na parang nagugulat sila, yung mga anak nila pag uwi, may mga dalang mga Oo. gamit na hindi kanila. Tapos pag nalaman sa mga magulang, may mga iba, nag-exchange daw sila. May mga iba naman, talagang binibigay, hinihingi, or kinukuha. So Oo. doon tayo sa, dapat hindi po siya kinukuha. Ayan, oo. Dapat hinihingi Saka tanungin po natin siya. yung mga anak natin. Naksang galing to? Oo, correct. Binigay ba to? Tama, Ayan. yan. Tapos kapag ka sinabi niya nga binigay, edi maniwala ka din pero mag-observe ka din. Oo, kasi sabi nga ng mga ilang psychologists, marami ng mga bata na manipulative na. Totoo.
Hindi yung nila... normal sa kanila yung Oo. nagsisinungaling Oo. sila. Kasi sa mga pinapanood talaga nila yan. Oo. Totoo, mga tinuturo sa kanila paano magsinungaling, Correct. paano paano tumakas sa eskwela, mga ganun yung mga tinuturo. Ganyan. So, kailangan na bigyan na nga ng proper na observation Ayan. talaga. At saka, ang kagandahan ngayon, hindi po ba't tayo ay part ng mga parent groups sa GC, di ba? Oo. Ewan ko lang kapag medyo malaki na, may mga ganun pa ba? Pag college na, wala na, no? Parang wala Wala na na. eh. Pa- Ako sa totoo elementary lang, kasi yung anak ko eh. Na-enjoy ko yung na-enjoy ko yung ako yung kasama dun sa mga parents. Sabi ko nung sumunod na, ay bakit wala na? Na orientation. O Nung yung, lumaki na yung si... group chat. Sabi kasi ko, lumaki na yung anak oo, mo, sabi so ko, wala "Boss, na bakit group wala chat. na mga parents na ina-add ng teacher?" Oo. Ayun. Wala na kasi malaki na sila. Dapat kaya na nila yung sarili nila, di ba? O so, yan pa, isang reminder, habang nandyan ka pa sa group chat, wag mong i-disregard kasi dadating ang panahon, hahanapin mo yan. Oo. Ba't walang nangungunit na nanay? Ayan, O, oo. so kung ikaw ay nasa group chat, mag-observe ka pwede, lalong-lalo na kung may mga items na may mga label. So pwede mong itanong, "Mami, kanino po kaya ito? Napunta kasi sa sa Yan. anak ko yan." Yung mga ganon. Para wag mong masyadong anuhin yung anak mo Oo. na parang sinasabi mo sa kanyang kinuha niya. Eh, paano kung sumagot yung bida-bida na nanay? Ninakaw pala ng anak mo, yung gamit ng anak ko. Hindi natin maiwasan may mga Hindi, ganyan. meron ding mga ganyan, 'di ba? Kapag ka ginanyan ako, ang sasabihin ko sa kanya, sasagutin ko siya ng English. Inaalala ko, speaking of English. Oh. Meron dati parang, ewan ko, nililigawan. Parang naging girlfriend si Justin. So, nag-message kay Let. In English? Ay, oo. Ganun. Sabi ni Let, ganun ha. Wait Teka. lang. I-chat GPT kita. Sumagot, chat GPT. Tapos, biglang nagtagalog na, English pa rin yung sagot. Hindi tayo magpapatalo dyan. Englishin mo ako ha. Wait teka lang, di ba? Teka ka lang. Waiting ka lang. I-chat GPT ko. Kaya tuloy ngayon, sa totoo lang dahil sa mga na yan, Chat GPT, DeepSeek, yung mga connect na Meta AI, Oo. 'di ba? Hindi mo na talaga tuloy malalaman kung tunay na marunong Oo. o Nagmamarunong. chinat GPT lang ang mga bagay-bagay, 'di ba? Buti na lang yung mga teachers, they have their ways. Oo. Alam nila Meron yan ng ma-detect eh. Correct, may Kung detect. gawa ng Tsaka syempre lalong-lalo na kung halimbawa naging estudyante mo yan dati. Alam mo kung Nakikilala paano, mo, alam mo oo. naman kung paano yung normal na galaw sa hindi niya normal na Oo, galaw. ako nga tinuturo ko nga sa anak ko, sabi ko, "Boss, kung gagawa ka, mag-compose ka ng sarili mong, halimbawa, English. Tapos, ano mo lang, correct grammar, correct sentence. Kung di Pero ba? yung Kung thought, inaalaw, dapat sa'yo pa rin. yung thought sa'yo pa rin manggagaling. Kaya ito na naman, pasensya na po talaga Oo. kayo, no? Kami po yung may mikropono, pero masasabi po namin na kami po talaga isa sa mga best generations. Bakit? Pumasa po kami at matataas po ang grades namin. In Yan. fact, si Diego Bandido naging scholar ng walang Chat GPT. Pag iniisip ko minsan, ay naku, ang bobo-bobo ka na talaga sa teknolohiya. Aalalahanin ko lang yung fact na nag-graduate akong cum laude ng walang Chat GPT. Diba? At babalik ako sa, hay nako, kaya lang kayo magagaling lahat dahil may technology kayo. So let us Oo. not abuse it. Ayan, totoo. It's there. I mean, alam ko naman ang mga schools, aware sila dyan eh. In fact, parang meron silang mga inaalaw na ilang mga apps and to use some, pero may mga hindi. Parang ganyan. Depende sa school or depende sa curriculum, whatever. Let us not abuse it. Oo. Kasi ikaw din yung lugi dito eh. Correct. Sa totoo, parang estudyanteng ng daya ng exam. Oo. Oo, pumasa ka, pero ang ending dito, natuto ka ba? Hindi. Yan. Ikaw ang lugi dyan, friend. Actually, may mga school na rin din yata na yung mga exams nila more on practical, o oral recitation na. Kaysa dun sa written. Ang written kasi kung minsan hindi mo alam kung sa kanila talaga galing. Lalong-lalo na kung inuwi. Oo. Mabuti kung nandoon. O Yan. kaya kung written man, nandoon. Oo. Nandun ka mismo. Kaya tapos, mga recitation, Ayan, importante yan. correct. Kung ikaw ba talaga, idea mo ba talaga yan? totoo. Kaya alam mo, saludo po tayo bukod sa binibigyan natin ng mga pakikipag-usap at warning ang mga estudyante, no. Saludo tayo sa mga teachers. Hindi po madaling magturo sa Ay, mga oo. sa Lalo na generation ngayon that they know it already. Oo. Na Minsan pwedeng kukorek ka pa eh. correct na pwedeng hindi na sila makinig. Ang isipin na lang nila, ay mamaya na lang, iano ko na lang to Oo. sa ChatGPT.
mamaya ko na lang to aaralin sa ChatGPT, 'di ba? Kaya mabuhay po ang mga guro. Yan. Mabuhay Saludo po kami. Saludo po kami sa inyo. Sana po tumaas po ng bonggang sweldo nyo. Ayan. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Metro's #1, Metro's